Zombie apocalypse. May saman nga na imbagal daw kata kayo, ingutek kakailian. Welcome ba na po dito yung YouTube channel ni Manong Ilocano. So at puyak mo na po may mang burburang aw, kung may mang ray-ray aw kata kayo, kakailian. So despite of all the obstacles and hardships in life na atin pong naranasan ngayon, especially that we are in the midst of a pandemic, there's a lot of reasons para maging masaya po tayo mga kailian. Wala pong problema na hindi natin malalampasan. Smile lang po tayo and stay positive in life, my dear countrymen. So ngayon po, tayo po yung magluluto ulit, syempre. And lutuin po natin ngayon is paksiw na tilapia. Isang lutong Ilocano ulit, mga kailian. So let me first introduce our ingredients. First up, meron po tayong tilapia, mga kailian. Yan. Tilapia. Na panagamin nagsigay day kalabadi parbangong kakailian. Napagasata na mo damo na sigayak kun amoyo tikalain ko nga nagsigay ito yung nasigayak kakailian nasiksika nun nakasangan pa yun. Then sa mga rekado po natin meron po tayong native sibuyas, ayan, na-chop na po natin yan, and we have also 4 cloves of garlic or bawang. 4 cloves or cloves, same thing. Meron din po tayong luya or laya in Ilocano. And then we also have a siling labuyo. Pero ang paglalagay po dito optional lang. At depende po sa atin kung gusto natin maglagay or hindi. It depends on the situation. Nagkakamatiko, may satagay na patis. Kailian. Kung hindi po alak yan, patis. Yan po yung panimpla natin. And also, we also need vinegar. Ayan, suka or suka in Ilocano. So kahit anong klase ng suka po, pwede yan mga kailian. Basta suka. And we also need ayan, black pepper o yung paminta mga kailian. Pampabango sa ating lulutuin. Ito po yung mga ingredients ng ating lulutuin. Actually itong recipe natin ngayon it is very simple to cook. And I'll show you how mga kailian. So let's proceed to cooking. Ito na po yung paksiw na tilapia natin mga kailian. Oh my goodness, sarap po niyan. Lalong lalo kung medyo mahilig po kayo sa manghang. Napaw! Malyosep! Ano mga kailian? Ito yung sida. Sagdudwa kami kang bagat ko. Nakakasimo no jay bingayan. Bagi jay dadrakkel ako. Nalalay nga mo lang amangan. Okay. Oh my goodness. Kantay basit sa bauna. Okay. Bagi man yung bakat ko rin. Kainan na mga kailian. Apo. Timantiwang ko na ako. Hindi mas ngatamat yung mga anin. Apo.
Gasang. Mayat. Tikman natin tong ulo ng tilapia natin. Sapsapan natin mga ilyan. Oh, limas. Ure lang marugurog na itikalo ng nan. Naglanam. Very spicy. Mayat. Lagi mas ganti lamos. Anak ko magsiga di kalaban o parbangonan. Nangalak ko sila ko na nga nagasang unay. Pero may magandang gasang nan. Mayat. Nga po ya. Maglimas ni mga no, aslo di sida ang kakailyan. Lamas, uno, dinengdeng na kita. Mas mangom. Saka, menjak una ti karni, madi. Ako ni gatang. Halik. Banyak talaga. Pagkambalanda mga tangang kuwan, hindi na karuba ko. Masarap din tong bawang tsaka yung lubya. Sarap. Awan ti kokot at kakakain yan. Awan gatang ko. Danom. Danom tayo. Nalimas. Opo na. Uminom tayo danom. Kanagasang. Sumakmultay mo rin Nagkulang sama lang na pulkom. Kita na lang. Nakukat at ipukpok pa yung sobrang lakas kasi yung hangin mga dyan. Hindi ko alam kung bakit biglang lumakas yung hangin. Siguro doon sa papalapit na bagyo. Ganda kita. Nayon na. One down. Hindi mas talaga tulog ito tilapia kakailyan. Dagayang istorya, totoong nangyari po sa atin to nung isang araw. Nung isang araw kasi, meron akong sinalihan na should I consider that contest? Hindi ko alam kung ano yun. Sa Facebook kasi, yung sabi doon, mamimigay sila ng mga papremyo, cellphone. So, syempre, ambisyoso magkakailyan. Kahit kumati ka-cellphone, di ka barbaro, iPhone ko naman. Ngayon yung rules doon, magko-comment ka doon sa page na yon. Then mamimili sila ng mga winners. So nag-comment din ako mga ilyan. Tira mo tekal kalingan na kakailyan. So yun nga, nag-comment tayo. Then on the next day, meron pong nag-message sa akin, private individual. So ang sabi niya, isa daw ako sa mga nanalo ng prizes nila. Papo na yung mga ragragsak ko na kakailyan. Ore laglag tulad to, buti bukol tilatagag, di ragragsakan. Then sabi niya, you can claim your prize here in Manila. Kuna na, kakailyan. Papananak pa mo di Manila, kakailyan. So nga ako na, is there another option ma'am? Kuna, so sabi niya, meron po sir, ipapadala na lang namin. Yun yung sabi niya. Ang sabi niya, iPhone 11 daw yung napanlunan ko eh. Nagulat na lang ako nung sabihin niya na
kailangan mong ipadala yung shipping fee para daw may padala sa akin yung cellphone. Bigay po siya ng specific amount, which is amounting to 500 pesos, yun yung shipping fee. So from that time, medyo doubtful na ako. Sabi ko, hindi na maganda to, scam na to. Yun yung talagang pumasok na sa isip ko. Kasi bakit kahihingan ng shipping fee kung talagang price mo yun? Pwede naman na ikaw na lang yung magbabayad ng shipping kapag dumating na yung price. Kaya talagang naghinala ako na scammer siya, at modus niya yun para makapanggancho ng tao. Mula ang pay kakailang pumatanganak mo din. Mangilaw siya ang kanokod. Alikabok pa. Taos ng hangin. Mula lang ito, mangilaw siya ang kanokod. Tutuloy natin. So nung sinabi niya na magpapadalaan ko ng pera para may padala sa akin yung price ko, hindi ko na siya in-entertain, hindi ko na re-replyan. On the next day again, nag-message ulit. Sabi niya, "Good AM sir, are you still interested with your price?" Yung sabi niya, "Una, sorry ma'am, but I do not have that amount of money. I only have 35 pesos on my pocket." Una, pinutos to. 30 pesos yung warta kakailian. Hindi ko nga kasta, message lahat ng message kakailian. Ang mauma, talaga kaya nang alukwan kakailian. Ako, kaya nireplyan ko siya. Sabi ko, "Sorry ma'am, but you messed up with a wrong person." "I know you're a scammer and you're just trying to victimize innocent people like me." Sa mo binubutang basit. "Don't you know that I already reported your account to the police, and according to them, they have already traced your location. So watch out, because anytime from now, they will going to arrive there and arrest you." Lukon ng tungan, di pa na mga lukon. Iwan ko nga mano kakailang ako na naman ko. "This person is not longer available in Messenger." Ako na naman. Nagbutong yung tokis sa bana. Mangloko lang aro din. Kaya pala na mangloko, tilokol na. Ang baling na raw. So totoong nangyari po sa atin yun mga kailan. Sinare ko lang sa inyo para maging aware din kayo. Marami po kasi mga ganyang modus ngayon, yung panggagancho ng ibang tao. Hindi ko alam sa kanila kung ba't ganun yung mindset nila. Sa krisis na nga tayo, yung panloloko pa ng ibang tao yung iniisip nila. Kaya beware of those persons mga kailan. Huwag po kayong magpaloko. Silang lokohin nyo. Kaya huwag po natin tularan yung mga ganong tao mga kailan. Alam nyo po kahit mahirap po yung buhay, basta patas tayo. Malaki yung awa ng Diyos. Ika nga nila. Dakkel at ikasi na po ako namin Ilocano kakailan. So don't be like them. So since wala na po tayong ulam, and busog na rin po tayo, magpapaalam na. So thanks again for watching my dear countrymen, and please don't forget to subscribe at pindutin nyo rin po ang notification bell button para lagi ko kayong updated sa bagong uploads ni Manong Ilocano. Bye bye.